Ang aga nila, dyan sila sa spa. Wow! Feeling ko guys, nasa Korea. T-shirt. That's it. Sabi ni Jan, mga bagong roads daw to, yung dinadaanan namin. Only one way. Ayan, putik. Nandoon. And, hindi pala siya nakapunta sa Oakley kasi sarado. Are you sure it's closed? The Oakley shop? Yeah, it's closed today, tomorrow and Saturday. Close pala. Akala namin 16 people lang. Pero may tao, but they have some people there. Yeah, they'll do the shop. No Baka one's in there. So, yung ano lang pala, yung parang crew lang dun sa shop ang nandun. Kasi nakalagay na sign is 16 people. So, akala namin sinara nila para hindi ba pumasok yung mga tao. And, naghintay raw sila. And then sabi niya, hindi. Close daw hanggang bukas. Kaya hindi naayos yung ano. Kasi yung shades niya, yung what you call this lens, mayroon ng mga ano parang scratches and yeah. Ipatry niya kung pwedeng papalitan lang yung lens or bibili siya ng another one. So, hindi pa namin alam. So, next time na lang ulit. Where's Holly? Ay, tulog na siya. Oh, tired, baba. Para akong bata, natuwa ko kasi pupunta siya sa Mawson Lakes kasi, are you gonna have massage? Oh no. Tingnan niya kung makakapa-massage siya kasi sobrang aching daw yung shoulder niya or your back. Back, everything. Pumunta na siya sa chiropractor niya pero parang hindi na-fix. Liana didn't fix you, huh? Yeah, but it's just, I don't know, it's just not. Dad, So gusto niya masahe talaga yung massage. So mayroon daw dito sa Mawson Lake. I've Sa, had one for like how many years now? yeah, sa Philippines lang talaga kayo no, Bali. Bali, Yeah, huh? they went there. You like- Alright. You like Philippines better? Mas gusto niya ang Philippines na masahe. Since 2 years. Every day pag nasa Philippines kami, every day nasa iba-iba siyang hotel or iba-iba siyang masahihan. Doon siya kasi tinatry niya lahat kung saan yung the best. Tapos pag alam niya kung saan ang mas magandang masahe, doon na siya lagi. So tapos nandito rin pala yung Coco, so magko-Coco ako. Mom, Dad hasn't had a massage for 2 years. 2 years, I know. Kaya hindi na siya makapaghintay I na. thought I was saying one here somewhere. Parang may nakita siya dito somewhere daw. Oh, we can drive in here anyway. Yeah. Kasi malapit lang to kila Talana. There, massage! Chinese massage! Find a Coco too, honey. Well, that's just over there. Yeah, why are you turning here? Have we stayed there before? Where? There. Ayan, mayroong Chinese massage. Ayan. Honey, oh. See, look. Oh. Asked. Could you drop us off at Hunter's? No. Yeah, only one I've seen around here. Why don't you drive first and No, look? I've had a look. I really So, want. titingnan lang niya dito. Then, pag okay, ida-drop off yung mga bata kila Talana. Then, babalik dito. So, chine-check niya lang. Yes, kuya. Si Holly, tulog talaga siya. Napagod si Moshi. Mom, your flat battery. I know. Nagbiblink na yung battery ko. What? What happened? Huh? Smell. Smell? Of course, you're gonna smell, honey. Chinek niya doon sa Chinese. Tinignan niya ba? Pero mayroon pa siyang titingnan ditong isa. May amoy daw. Ano kayang amoy? It's bloody hell Na-curious. down now. Na-curious tuloy ako anong amoy. Now we're gonna see another one. Kanina pa kami paikot-ikot dito sa may... Umalis na kami kanina dun sa unang pinuntahan kung saan namin nakita yung Chinese. Ngayon dito kami sa my Quest. Mawson Lakes pa rin, pero Quest side. Is it right, ha? Dito tayo dati, oh. Ayan, dyan kami nag-hotel dati. Nag-stay. So, hinahanap lang kasi marami siyang paikot-ikot. You see it? Kuya? No? Maybe this way. Hanapin muna namin, guys. Kanina pa tayo paikot-ikot. Nag-give up na si Jan kakahanap. So, dito tayo sa Coco. See you later, ha? Dito tayo sa Quest Mawson Lakes.
Ito yung other side. Malaki kasi to. So, hindi nahanap ni Jan yung gusto niya sana magpa-massage kasi hindi niya mahanap. So, dito na lang tayo sa Coco. Coco. Thank you. See you again. Yeah. Ayan, meron akong yung isa. Mamaya na lang sabihin ko anong kinuha ko. Dito na kami kila Hunter. And ito pala yung nakuha ko sa Coco. Isang regular, yung regular milk tea. Pero nagpalagay ako ng maraming toppings. Merong sago, merong red bean, tapos aloe vera, isa. And then yung isa naman ay taro. Ito. Same, pero wala tong aloe vera. Same yung topping, wala lang siyang aloe vera. So, ayan, dalawa. Addict lang sa Coco kasi minsan lang ako mag-Coco, guys. Okay? Hi, Nana and Pa. Dala niya na yung nabili niya sa Smigel. Saan? Sa Smigel. Pumunta kami kanina. Hey, tama pa! Did she say hi to you, Dad? Did she say hi? When she come in. Holly, say hi to you? Okay. Kumakain na ako, guys. And ayan si Mom. Ayan naman yung lalaki. Oh, may package na nagkakatok. Hi. And si Blue Eyes, tulog, guys. And yung mga bata, nasa labas. Ang sarap ni Coco. Check lang natin yung mga bata. Dito sila sa labas. Siguro nasa trampoline na naman yung mga yan. Ay, ang lamig. Yep. Ay, andito si malaking. Hoy, Harvey, no, no. Harvey, no. Ayan, oh. Careful! Dito sila, oh. Hi, Baba! Susak nagba-basketball. Yun ako? You're hot. Bisitahin ulit natin yung kanyang mini garden dito. Ayan, malalaki na. Broccoli. Ang cauliflower. Ito yung lettuce. Ang sarap lang dito magpitas-pitas. Tapos, ito pala, carrots. Last time pinakita ko, tapos tayo nakalimutan ko sabihin kung ano to. Carrots pala siya. Is this another lettuce land down? What? Huh? Did you know lettuce land? Baba, be careful ha. Pasok tayo ulit. Ubusin ko yung kinakain ko. Ha? You didn't go to school today? Why? You're waiting for us? Ah, June free day. I thought you're waiting for us. That's not fair. That's not fair, Kuya. Why? You don't have free day? Kuya, can you get her, please? Come on, Kuya. Baka mahulog. Careful. Pasok na ako. Sabi ko, pasok na ako. Kaso, ang sarap ng mga tawanan nila dito. Oh. Yes! What? Careful. Pardon? What's broken? That's all. That car? Careful. Why are you going there? Kasi ano, na-scratch ni Hunter daw tong car. Tingnan nga natin. Na-scratch daw ni Hunter ng bike. Tingnan natin. Check natin kung saan. Which, anong side kaya? Wala naman dito sa, baka sa kabila. Kaya hindi siya allow mag-bike. Kaya sinasabihan ako ni Holly na, ayun yung mga bike ko, nasa, nandun na sa, hoy, don't get inside! Yung mga plastic na lang. Hindi na pwede yung bike. Saan, Mat? Hunter! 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 Where's the scratch? Which side? The scratch? Inside the cover. Which one? This side or here? I forgot which scratch one. Nakalimutan niya raw. Hanapin ko nga. Hindi ko naman makita. Wait, hanapin ko. Hanap ko na. Ayan yung scratch ng bike, oh. Maliit lang naman, pero kahit na scratch pa rin. Ayan, oh. Kita nyo? Ayan. Tapos, dalawa. Hindi ko lang kung makikita nyo. Ayan, oh. That one. Hunter. Yes, at saka yan. That's really good. Kaya, naka-cover siya. And,
Why are you riding bike again? Kuya ha, be careful ha. That's Ryland. Ah, that's Ryler. Careful, Baba. Diba ang gugulo nila? Mom, what's this? What? Mom, you might want to move out the way. No, sorry. Buti na lang, mama. Konti lang. Konti lang. Yung scratch, buti konti lang. Ah, saan? Yeah, konti lang naman. Pinagalitan siya. Eto dito, di ba? Oh, I didn't realize. Ah, meron pa dyan? Ah! Oo nga, andito pa pala. Hindi ko lang kung makita nyo. Ang haba. Ayan. Akala ko, eto, ma'am. Akala ko, ayan. Ito, oh. Yung pala, oh. Hindi ko lang kung makikita nyo. Ayan, oh. Ang haba nga. Bike nga to. Ah. Akala ko yung dito lang na maliit. Papa! Remember you told me not to go there? Hey, Hunter, look at it. Okay. Careful. Whoa! Pero pag sabi ni Dustin, pagka ano, Dito na sila sa loob and ayan. Naka-iPad na sila. Pinahiram ni ma'am yung iPad niya kay Sak kasi si Hunter naka-iPad. So si Kuya yung nakikinood tsaka si Holly. Si Blue Eyes tulog pa rin. Ayan, kagigising niya lang. Come on, Baba. Hi. hello! Oh, cuddle. Cuddle. Hi. Lumabas na siya sa sarili niyang room. Siya na. Here's Hunter, Baba, oh. Kagising niya lang. Wait lang. Oh. Want some orange, Baba? Say thank you. Linagyan siya ni Nana ng Seeds in it. ano, ng parang dib. Ano ba? Yung paper towel. Kasi yung damit ni Holly. Come on, Baba. Say hi to Uncle John. Ako hindi pa ako tapos kumain. And ang aking coco, ang sarap. And eto na yung ito yung picture na nagpa-picture kami ni John. Pero insert ko pa rin. Ayan. Linagay ko sa community kasi wala akong vlog today. Ayan. Para, alam niyo, nasa holiday kasi kami ngayon. Ay, hindi naman holiday. Getaway. Ano ba ang tawag dyan? Dalawa, tig-isang iPad. Si TJ, andun na sa daddy niya. Oh. Nagpahinga siya. Kanina, nandun siya kay Hunter. Nakikinod. Pero ngayon, andun na siya sa daddy niya. You want more, Kuya? You want more? Nagustuhan to ni Kuya. Remember Mommy made this, Kuya? Maybe I made more. Oh. Get that one for Mommy, please. Ayun si Blue Eyes. Oh. Kumakain siya ng mousse. And ayan din si Holly. Busy yung dalawa dun. Oh. Si Kuya tsaka si Jan nanonood ng kuti. Si Kuya na ang kumakain pala ng aking lunch. Ako na, Kuya. I got it. Okay, careful with your jumper. Huh? You like it? Wala, si Kuya na talagang umubos ng pagkain ko. Ang lakas niya na talaga kumain. July. Ako focus lang ako sa coco ko. Coco ko? Sana, June. Masaya na ako sa coco. Blue Eye, say hi, Baba. Baba. Hi, people. Say hi. Hindi na siya blue eyes. Say hi. Green eyes na siya. Say hi, Baba. Say hi. Say hi. Hindi na masarap si Kuya. Kaya nga, simot niya na, oh. Busog na siya. Hindi na siya kakain mamaya. Hindi, kakain pa rin yan, ma'am. Kain pa rin yan. Nakikipaglaro sa akin si Blue Eyes. Tingnan niyo. That's why probably I don't have... Nasaan ka na? Ha? Tingnan niyo yung mata niya, hindi na blue. Oh. Say hi! Come on. Say hi. Say hi. That's what we get the... Uy, hi. If they're not paying, Niniligpit na nila yung kalat nila. good. Good girl and good boy.
Rylan! Good job, Baba! Si Kuya, nasa iPad, yung dalawa nasa labas na naglalaro. Anong oras na? Punta kami kilakat maya-maya. Mga 5:30 kasi 6 o'clock ata. May Ang dinner. Oh, si Veronica. yung babae na Oo, bata na. cute. Oh, yung isa. Meron siyang isang anak. Hindi. Johnny, look. Binigay niya yung car kay Uncle John. Baba, your car! How come you take your shoes off? It's alright. Baba! They took the Be careful, don't be naughty there, ha? Ryan, get your car, Baba, oh. My cows. You want... Oi, Hindi pinapas. cows of Uncle John. My cows. Oh, get your car, Baba. Sus, nahiya na. Hindi siya. There you go. There you Give it to Ryan, no. Para kang na-time out. Para siyang na-time out na hindi umalis doon. Na-shy siya kay Tito John. Good job, Baba, for cleaning up, oh, di ba? Nilinis nila yung kanilang kalat. Are you going out, Kuya? Oh, labas naman. Nagsawa na sila, oh. Just play Yeah. inside. Yeah. Here, Kuya. go. You will be. when You get will out. be. It's not there. Yeah, grunts. How did you go? Dito na naman sila sa loob. Yeah? Don't wait. Yan, hose na. Tulog si John. No, Baba. Kita natin yung kwarto ni Riley. Di ba pinakita ko sa inyo dati nung nasa cot pa lang si Riley and yung ginagawa yung pinipinturan yung bed. Ayan na yung bed niya, oh. Ayan, dati pink yan. Binibigay ito sa akin ni Ma'am dati, kaso si Jan naman ayaw. Kasi wala raw paglalagyan. Sa kwarto sana ni Holly, siguro mga 1 year or 2 years na to kay Ma'am na binibigay sa amin. Si Jan, hindi niya naman kinukuha kasi wala raw paglagyan. So, ayan, ang ganda na kaya, oh. White bed. Pininturahan. Tapos, ito yung ano, yung isa. Yung may cabinet. May drawers. Tapos, ayan, oh. Ganda kaya. Ang ganda na. Oh, may study. Ano pa siya? Table. Diba? So, ayan. Ang tagal na yan kay Ma'am. Hindi kinuha ni Jan. So, binigay ni Ma'am dito. Eh, nagamit na ni Rylan. Oh, may ano pa, oh. Cute, diba? So, yan na yung bago niyang bed. Ayan. Ganito siya sa malayo. Malinis lang tingnan. Puti lahat. Han! Han! Ha, aray ko. Come here, ha. Ipakita ko sa kanya yung hindi niya kinuha. Put on the charge. Alis na kami. Gusto lang kami ng Coles bago pumunta kila Kat. Kasi may bibilin si Jan. Kasi may malapit yatang Coles dito. Okay, open the door, Papa. So, hindi namin maabutan si Hunter. Ay, si Hunter. Si Talana kasi gabi pa ang dating niya. Ha? See ya. See ya. Okay. Huli. Ah, hindi pala. EJA. Hindi, IJA. Hindi pala Coles. IJA pala. Yeah, this one here is warm. Bye! So, kiss, tita. Kiss na. Kiss na. Kiss. Aww. Hey, it's corner. Kiss. Say see you, Nana. See you, Mom. See you, Dad. See you. See you, darling. Hey, mate. All the best tomorrow. Okay. See you, Papa. See you, Zaki. See ya. Shake hands lang. Bye-bye. Bye! Yung mata niya, hindi na talaga green na blue. Say see ya! See ya, Mom, Dad! Hindi na namin naabutan si Daas. Mamaya-maya pa yun. Tsaka si Talana, alas 7 pa yung dating niya eh. So, wala akong nakalimutan. Wait for Daddy! See ya, Baba! Bye-bye. Bye to the boys! Bye-bye. Bye-bye! See ya. Bye-bye. See ya, Ma'am, Dad! Sabi ni Jan, hindi raw nagkakat ng mga glass yung mga tao dito. O, tingnan nyo. Talahib na. Baka may ahas na dyan. Careful last time, Dad. Yes. IGA. Hindi pala Coles, guys. IGA.
I don't know to Dad. Well, you get a couple of things. Yeah, I'm gonna get something. Yeah, okay. No, I'm gonna get something too here. Instead of buying bloody servos. Serve, ang ang servo guys is yung parang gasolinahan. Come on. Yeah, let's go. And ano pa ba? Punta sana ako sa sa Filipino store malapit doon sa bahay ni Talana. Kasi sabi ni Jan, sarado na raw yung kasi 5 o'clock daw. Tanungin ko yung mga girls mamaya. Parang oras talaga sila nagsasara. Punta tayo dito sa IGA. Nasagi yung ulo niya doon. Alright, stop touching things, okay? I need broccoli, apples. No, I'm just joking, honey. So, alright, get chips. Chewies. Made chewies. Baba. I'm getting mine. No, just one. This one. This one. Bubble Oh, mint. Bubble mint. Let's get Or ones. Here, strawberry. No, bubble mint. Come on, that's it. Baba, no. Put it back. Yeah, this one. No. It's alright, that one. It's alright. No, that's enough. Come on. Do you have money, Sak? We're not gonna pay for that. Si Holly kumuha ng mentos. Come on, Baba, hurry up. Hurry up. You don't eat that first, okay? Can we get one? No, come on. Bala kayo kay Daddy. See, I told you, they don't have the big one. Yung snake ba? Do they have? Sorry. Don't look at me like that. Kasi lagi niya akong sinasabi. Bili ako sa Coles. Ang nakuha ko ay maliliit. Hindi ganun kalaki. Meron ditong malaki. There for the way home. Yeah, on the way home. Yes, on the way home. Hold it. I'm gonna hold it. Oh, I'll put it back. put it back. Okay. Daddy said put it here. This one, putting it in there. Okay. Come on. Hurry up, Ollie. Hurry up. Or put it back. Hurry up. Hurry up. What did you Okay, that's enough, hon. No one can drink. Meron pa ako yung lollies ko dun eh. What drinks? I've got some, mate. Meron na kami stock na huli ka. Ha? Drinks. Coffee? It should be in the fridge, hon. Yeah, here. That one. Coffee. Get 2. Just one? Get 2 for tomorrow. Do you want milk for tomorrow? Yeah, tomorrow morning. Yeah, get 3. Para bukas. Si Sagni naman, I want. Bilisan mo. Ikaw lagi nagpapahuli. No. I've had it Yeah, before. I've yeah. had it before. I know, but you're not allowed iced coffee. One for now? Yeah. Sak, ikaw na lang ang wala pang nakukuha. No, you're not allowed coffee. Okay, get chocolate. Come on. Is it chocolate? No, I'm alright, honey. Thank you. Do they have orange? No. Nipi Sak. Diba? You know what? Get one of this for now. For tomorrow. Hindi, matagal na nila hindi yeah, no straw. Matagal na nila hindi nakakainom niyan eh. Meron ba ditong orange juice na maliit lang? Ito na lang. Para bukas. Here man. Huh? What do you want? Solo. Wait lang ha. Water. For tonight. For coffee. Get a big one, hon. Yeah, get that one. Okay, wait lang. Kumuha sila nitong assorted na Arnott's and Tim Tam. And eto, kumuha rin ako nito para sa aking buhok. This is a new one. Now, put it back. Yan, tapos na kami magbabayad na. Baba, where's Mushi? Okay. Umalis si Jam. Pumunta siya dun sa may mga dessert. Kasi kuha raw siya ng cheesecake kung meron. Kuya, come here. Alright. Yan, kumuha siya ng ice cream tsaka pies. Okay. It's in the bag. Come on, let's go. Thank you. Come on, boys. Okay.
forgot something. So, punta na tayo kila Kathy para i-celebrate ang birthday ni Veronica. Baba, wait for me. Or hold daddy's clothes. Ayun na si Sak. Nag-ala Spider-Man ka na naman, ha? Tumalo na naman siya doon, no? Si Sak na talaga. Oh, lala. Ayusin ko yung buhok niya. May binili rin pala ako dun sa, sa Cotton On, aside dun sa mga damit. Eto ba? Ayan, mga bows. Tapos, kailangan kong bilhin dalawa. Dalawa ba na ganito? Kasi, sa isang set, hindi sila magkapareho. So, kaya dalawa yung kinuha ko. Tigda dalawa. Para may kapareha siya. Ayan, oh. Okay. Where's the pink one, Baba? Arte-arte mo. Oh my God. Where's the other one? Okay. Oh my God. Why? Okay, come on. Tadan! Let me see. Please. Play. Okay, here. Are you ready? Cheese. Cheese! Wow! Wow. Oh my God! I have a long hair. Wow! Show it to Daddy. Okay, come on. Come on. Dito na kami, guys. Tinanggal ko na yung ating pasombrero. I think kami yung una. Wala pang nakapark sa labas ng mga sasakyan. Ayan si Holly. Hey! Good. Hello. Say hi! Hello. Hi, Neil. Hello. Are we early? Hi, Baba! Hi! Where's my kiss? Tita Nina, Mommy. Tita na, Mommy. Say hello. Happy birthday! Kailangan mo ng tulong, Day? Aga namin? Hello. Basta. Good. Ang bango naman. Ang daming load ni Catherine. Alright. Akala ko nandito na sila. Go. Social may patali ang kanyang dumplings. Ang dumplings niya. Chicken, good. Yan ang present ni Tito dyan, oh. How old are you daw, Baba? Yeah, 5 minutes. 3. Are you 3? Tingnan mo. Hi, everyone. Hi, love. Hello, everything. Napanood ko yan na curious. Okay, hello, everything. Ay, ba't ako maghahalik sa iyo, Ate? Okay lang, no? Hi, Tony. How are you? It's alright. Dito na sila, Ray. Bibili lang na sa pharmacy. Saka si Gatas na. Welcome to Joanna's Kitchen. Hi, Bunte. Hi, Ate. How are you? Ate, hi. Last ko siya nakita landmark pa. Tama ka! Kaya si Tita Ray. Where's my hot boy? Nawala niya yung isang, naalala mo, binigyan mo siya. Yung bilog ba nalalagyan ng earrings? Naalala mo yun? Yung parang macaron? Dala niya ngayon. Kompleto. Tapos, pumunta kayo ng IGA. IGA ba yun? Yung, isa na lang nung natira. Wala naman. Mayroon yun na laman. Hindi ko alam kung anong laman. Yun lang. Hindi ko rin. Pinagalitan siya ng daddy niya. Hindi earrings. Hindi ko alam kung anong laman. Pero nawala na yung kalahati. Tingnan mo. Papainumin ni Jan si Jan. That's spot on. That's alright. That's strong. That's it's going to be 2 to 1. What's that? Tequila? 3. Sorry. Did you try, Han? Is that? Is it vodka? Vodka. Ayaw ni Jan. Is it strong, honey? Yeah. Just have on rock. What's that? Vodka. Oh. Okay. You can't really taste the vodka, so it could taste like that. Oh my gosh, just at your service.
It's like a gin. Taste it when you bottle it up. It's like a gin, Han. You don't taste it when you... Yeah. Gulo-gulo. Yeah, it is. Para siyang gin. Parang gin. Oo, para siyang gin. Okay lang. Hindi mo alam mo na po. Buntis ka na to. Tira buyak. There to say there's nothing but space in between you and I. It's okay that we change, but it feels kinda strange that you're not in my life. You're the only one that saves me when I'm alone. You're the only love. Ayan, pakainin na muna yung mga bata. Kilo dito. Oo. Good, ate? You want more, ate? You want more? Gusto niya pang spaghetti? Akin, ate. Pangalawa niya na yan. Yeah, later, Baba. You're gonna say happy birthday, okay? Okay, oh, sit down. Okay, sit down. Ayan, kami naman yung kakain. Tira-tira to ng 3 bata, kaya okay. Ayan yung handa. Adults naman. Singaporean from Smiley. You right, Sal? May wag ka, nagluto kami. O, ikaw bibili. Allah! Wala ka na. Nagluto siya, nagluto siya. Hindi nagluto. Ayaw ko. Oh my God! Gusto niyo po ba mag-ano? Wala ka kaldereta ngayon. Ako talaga, Lord. Nakatingin siya doon sa malayo. Sino pinaka-obay garo siya? Loko, pumipik. Sama kayo ng galing ko. Nagagawin lang. Ito na. Gaganon. Kanina pa siya ganun-ganon. Busog kasi ako. Hindi mo ka natin sa Lyra. Ayaw niya mang libre. Ayaw niya mang libre. Hoy, ikaw yung walang dinala ngayon. Kasi nakakaluwag na sa buhay na. Wala ito Nilagay yung SIM. Hindi to. Ito lang yun. iPhone 6 Plus. Kapag nakatanggap ka ng text dito na malamang ka. Paano mo yan ang explanation? Masasarado na Yan kayo na nga. Kinuha na nga yung phone. Sino na ilalagay lang natin sa ano. Nangingi na nga, ano pa? O sige, ikaw Catherine, kasi ayaw ko nang gawin yung ginawa ko Kasi dati. Catherine pagawin mo ang sarap. Catherine, hindi ka ba namuhaw? Before I come to Australia. Kat, sikat ang order Paakat natin. ng juice face. Thank you very much. Wow. Sobrang nauhaw mo, Catherine, no? Lami kayo. Mabait yan si Pompal. Okay, Kat, ikaw, ilagay mo yung address na kasi doon to sa Oaks, i-deliver. Ikaw na. Yes. Five-Riddle Road pa rin naman ah. Naka-Five-Riddle Road. Kasi nga, hindi ko pa yan yung dito. Kasi tinawagan ko lang. Sige Hindi lang ako na. maka-ano. Yes, na. Pwede yung mga. Nawasak ka na. Busog ko. Paano pag ano man ay? Search. My Lyra, so good. Ganito dahil. Ngalen. Ayan. Dessert time na para sa mga boys. Ate, Binablog ko si Kat. ilang ice cream? Okay ka? Please, thank you. Dito na yung order namin na gochujang. Okay? Thank you. Come on. Mahirap na hanapin yung boy. Oh, kawawa naman. And nandito lang yung mga boys. Nag-PPS pala siya. Who? Oy, don't be mean, please. Si Aliyah dito siya, guys. Oh. Hi, Bob. Are you alright there? No? Happy birthday, right? Leave it alone. Wow. Wow. Wait, we're gonna sing first. Start that. Ready? One. 1, 2, 3. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Veronica. Happy birthday to you. Happy? Hooray! Happy? Hooray! Blow, Papa, blow, Papa, blow. Blow, Papa. Blow, Papa. Careful with your lips. So, blow. Gusto ni Aliyah sumali. Hindi, kumukula. Yay! Happy birthday, Papa. Good girl. Kiss Kiss Veronica. Kiss. Kiss, Aliyah. Aliyah, kiss. Oh. Kiss Veronica. Yay! Okay.
Diba nag-dessert na si Jan? Gusto niya rin ng cake. Hana? Jan? Tuesday, so Ikaw na talaga. Ayan na yung milk tea natin, guys. Oh. Thank you, Manay. Ayan. Welcome. Welcome. Veronica, Baba. This is for Veronica. Veronica. Give it on. No, not you. Veronica. Veronica will open. Paper bag pa lang. What you gonna say? What you gonna say? What you gonna say? Oh, let Veronica open. Hey, this is your present from Tita Mami and Aunt Holly and The family. kids. Open, Baba. Wow. What is it? Wow. Talaga. Open eh, Baba. Ay, ang cute. Wow. Nice. Ang cute naman mo, Noy. Ito pa. Ayan pa, Baba. This one. Ay, ang cute ng mga kulay mo, Nay. Kaya ang kikit niya. Oh, mag-haul. Mo, pinili niya yung buyer. Mami! There's a purple daw. Ayan hoodie, oh. Si Jan. Gusto ni Jan hoodie. That's a cat bag. Look! Cute na kulay mo na. Sinapon na lang yan. Yay! Where's Tita Mami? You're welcome, Baba. No more presents coming. There's more, Baba. See you like. Nice seeing you. Bye. sometimes Tuesday. For your hat, here's your jumper, kuya. Thank you. Push those on. Where's Aliyah? See you, Catherine. Just put it on. Ano yung nasa mata mo? Ano meron na naman? Tingnan mo. Ano? Eyeliner. Ano na itim? Inaaway ka. Akala mo papakita ko yun. Inaano ka na tinito? Pinakali guys. Yan na. Sinanay daw kay puta. Hindi itim eh. Eyeliner, bye-bye. Thank you, Kat. Nahiyain talaga siya. Sabi niya, bye. Are we gonna see tomorrow? I think so. Bye-bye. Hoy, say to Tita Kat, say thank you to... Oh, you're not welcome. Out the back, sorry. Tulog si Sa and si Holly. Dito lang kami. Ayan. Oh. Si Kuya lang ang gising. Ayan na si Holly. Come on, Baba. Where's your ipit, Baba? Oh, dito na. Just a quick camera. Okay, come on. I'll change you now. Okay. Yes, baby. Si Sak, ayan. Hindi na siya nag-change. No, you have to change, ha? Mahaba yung... Zach, go to the toilet, Zach. Come on, Zachary. No, Zach, you're gonna be hot. Come on. Pagod na po. Hoy. Ayaw yung gumising. Zach, you're dirty. Come on. Si Holly, ayan. Oh. Come on, Baba. Toilet. You're gonna get too hot? Yes, come on. Come on. Papa. Ayaw nila. Sige, anuin ko muna sila. Punasan ba ng, ano yun? Yung face towel. Malayo to. 40 minutes drive siya from Cass. So, i-close ko na yung vlog, guys. Thank you. Sana magustuhan niyo itong vlog. And see you tomorrow. Thank you. Please like, please subscribe if you haven't yet. See you on my next. I know, si Zach, ano na siya, nagubad na siya. Say, good night. Good night. Good night. Good night, Zach. Good night, guys. Paradise, tell me who you see, 'cause I